Kurat sa sarayaw ayun hanlitin yung og sa marno mga kalangkasan ng patan ang kurat sa daray ako dayon labi na at mga bisita nagkaan kang manira ikagalang may dabugos nga may sinsilyo pa may ginutok na inandam habulsaw ala na sige kita ang mayogan at bisita nasayaw na hirang kurat sa ubod ang sinahaan man ala na sige kita at mayogan at bisita nasayaw na hirang kurat sa ubod ang sinahaan man sikat labigon may patron matalinaw kadamuhang sungsong ang kadamang na tuhang plasa nag-aalit yung magkulasa sikat inigas sa rayamo ang lagi ng mga okasyon mga talagkasan utatan mo durat sa butlaan era ayon ala na sige kita kay nasayaw na ang bisita mahubay ang pamustura kay nabuhay rakan na ala na sige kita kay nasayaw ang bisita mahubay ang pamustura kay nagkakaluhan at wala amon hasamarlide may nasayaw nag-isisinabi ang nagsasayaw hindi dala permi nga pinakong nagising-gising ang hermana ang naguguna ginagdarabot na ni kapitana naghipausan mga bisita ang kanabuhat iragala at tuna haladaw kita napurong ang palis na pusana at binis na buta ang kanak tiruga may upayang pamustura at tuna haladaw kita napurong ang palis na pusana at binis na buta ang kanak tiruga may upayang pamustura Kamong salamat, Honorable Sangguniang Panlalawigan Member Melchor Mergal. Ayan, damo salamat na imo pagsayaw, damo salamat gyapon kan Ma'am